Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcel De Silva and welcome to my vlog. Ngayon po tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng simpleng merienda. Ito po ang peach at ang mango pie. Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcel De Silva and welcome to my vlog. So, ngayon po naka-quarantine pa rin po tayo. Siguro sana huwag naman sumobrang extent, pero para sa kapakanan po ng lahat, sa safety, kung kailangan pong gawin, siguro po tayo ila-lockdown or i-quarantine muna para bumaba nga po yung trend o yung chart natin, mag-flatten po para maging normal na po yung buhay-buhay natin lahat. Kasi syempre gusto na rin ng iba makalabas ng bahay, hindi naman makagala, kumbaga makalabas, makapasyal sa ating mga kamag-anak. Kasi syempre nag-aalala rin tayo kahit tawagan po natin sila, gusto rin natin makita sila physically. Yun na rin po ang kasiyahan natin ngayon po ang haba ng sinabi ko, tuturuan ko po kayo gumawa ng peach at mango pie. Simpleng merienda lang po ito na matutuwa ang ating mga chikiting at ating mga asawa, pati na rin po ang ating magulang kung kasama po natin. Tulad din po ito nung ginawa ko nung una yung sa tuna pie. Yung preparation po same lang, kakaiba lang po yung ingredients. Yung ito nga lang po pinagkaiba, yung manggang hinog tsaka yung peach. Yung peach po pwede po kayong bumili ito sa supermarket. Then yung tasty po ang gagawin nating pangbalot. Sana po kung interested po kayo, please do watch my video, tsaka paki-like and subscribe na lang po, tsaka paki-click po yung bell. Salamat po. Good day! Ito po ang kailangan nating ingredients para sa peach mango pie. Yung tasty po na kahit anong brand. Yung crackers na gagamitin natin pang coating mamaya. At 1 cup ng mangga. 1 cup ng peaches na pwede natin mabili sa mga groceries. 1 egg para din po sa coating ito. 2 to 3 tablespoon na sugar. Kayo na po mag-adjust kung gaano katamis ang gusto nyo. Then, 1 tablespoon na lemon. At yung 2 tablespoon na cornstarch na nilagyan ng 1 tablespoon na water. I-mix po. Guys, iluluto ko muna yung peaches saka yung manggang hinog. Buksan natin yung kalan. Medium lang. Then, ilagay na natin yung peaches. Then 2 minutes ang pag-cook niyan. After 2 minutes, ilalagay natin ang sugar at lemon. Then lagay na natin yung lemon. 1 tablespoon lemon. Saka yung sugar. Kayo na po maglagay kung magkanta kung gano'n katamis. Mix lang po natin ito. Kung naging parang durog na siya ng kaunti, ilalagay po natin yung 2 tablespoon na cornstarch na may 1 tablespoon na tubig. Kanina po, yung minix ko na cornstarch medyo hindi siya doon nag-match sa 1 tablespoon kaya nagdagdag ako ng konti. Kaya na lang po mag-tansya.
cornstarch. Then, i-mix lang natin to. Pag na-mix na sa cornstarch, pwede na patayin. Gagawa na tayo ng